Hello! Welcome back to Mahilabota. Sige, feel Andrew din guys. Kailan naman ako? Hello. Sige, for this episode, I don't know, feel man ako, mas gina ako sa mga stories nowadays sa ako ba yung gas na category. Kay, you know, lahi-lahi man good siya, at least dili po siya kanang purely romantic na ba. So, padayon na tigapon ta diri. So, na ako nakita guys nga very interesting. This is from opposite_demand3418. Hello, I'm using your story here in my podcast. If Bisaya ka, good. If not, then try your best, hardest to understand me kay na ako'y unsolicited advice nga wala ka na ngayon. This was posted 1 day ago. And, sakit yun akong dila, guys. Last ni for this week, murag di na kaya sa dila. Anyway, sige. Ang title kay, ako pa yung gags kasi kinancel ko orders ng live-in partner ko na tamad. Okay, let's read the story. Ang tag ani kay significant other. Sige, and the story goes. Katawa ko kay, my gosh. Anyway, sige, padayon ta. Sige, and the story goes. Today, I can't help but cry silently dahil nasa kabilang kwarto parents niya at tiisin ang gutom dahil nag-away kami ni live-in partner. I've been in a relationship for almost 7 months sa isang single father na may 4 na anak sa iba't ibang babae. Seriously. I mean, mapadayon pa ba ko aning story? Sagod ni. Sige na lang. Padayon ta guys. Ni-roll na akong eyes sa dayon. Oh my God. Sige. Single ako, no kids. 3 months pa lang kami when we both decided na mag-live-in na. He doesn't have a work. Ako naman sa isang BPO nag-work habang may side hustle na data analyst. Graveyard shift ako sa side hustle ko while PM shift naman ako sa work. Ako ba yung gags kasi ginising ko ng mahinahon yung live-in partner ko to cook breakfast for me kasi sobrang gutom na ako? Seriously. Di sa panunumbat pero halos ako lahat gumagastos sa bahay nila. Bills, groceries, at even sa Shopee orders niya na mas madami pa kaysa sa akin na mismong may work. A lot of my friends told me na hiwalayan ko na since tamad nga at batugan. As in, pero anong magagawa ko? Mahal ko eh. Oh my gosh, bro, di ako ganahan mo pa dayon sa story. Gasagit ko, sorry. Pero, taas-taas al bago na yung story. Sige guys, padayon ta para maglagot po mag-appeal kay feel ako I know where saan na siya? Tika po in English. Kabalo na ko asa ni padulong nga story. My goodness. Padayon ta. Ngayon, yung pinakamatindi naming pagtatalo. 5:45 a.m. Mahinahon ko siyang ginising na kung pwede magluto naman siya ng almusal since gutom na ako. Imagine galing akong work tapos pag uwi may side hustle pa until 6 a.m. Sumagot siya ng, sige lulutuan kita. So what I understand is okay lang sa kanya. Then habang nagluluto siya, lumapit ako, niyakap ko, sabi ko, sakit ng likod ko from magdamag na work. Tapos kinalas niya kamay ko, sabay sabing, nagluluto ako. Yun pala, nagbi-build up na yung inis at bad trip niya dahil ginising ko siya ng maaga. Oh my God. Padayon ta. Eto na nga, habang naghahain siya ng pagkain, todo dabog siya. Na halos mabasag niya. Uminit na rin ulo ko kaya sinabi ko na wag mo akong dabugan ang aga-aga. Kung ayaw mo pala magluto, sana sinabi mo kaya ko naman magluto. Then doon na nag-start na nagkasagutan kami. Pumasok na ako ng kwarto without hearing anything that he said. Nasaktan ako, sobra. Is it too much to ask na gusto ko lang mag-almusal bago matulog kasi magdamag akong nag-work? Samantalang siya nagpupuyat hanggang madaling araw kakalaro ng mobile games. Kabalo ko, Mobile Legend, good ni. Tapos gigisingin ng maaga. Halos basagin na yung mga plato sa mukha ko. To be honest, di kasi ako marunong mag-open ng tangke ng gasol. To alam ko naman i-open yung mismong gas stove. Takot lang kasi ako dahil muntik na masunog bahay namin dati. Girl, you don't have to justify. Lutuan dyan kanya kaya wala siya trabaho. Sige, padayon sa ta. Pag naka-open naman yon, di na ako nagpapaluto ng almusal. Ako na mismo nagluluto ng food, then gigisingin ko na siya. Di naman sa pagmamayabang, pero
uni ka iha kasi ako. Pagising ko, nakahain na sila mama tapos kakain na lang talaga ako. Kaya medyo malaking adjustment talaga sa akin yung pagli-live-in namin. Sa sobrang galit ko, kinancel ko lahat ng order niya like mags, shock saka breaks kahit na bayad na. At ngayon, tinatawagan siya ng courier kasi for deliver na daw orders niya. Galit na galit siya. Nilock ko sarili ko sa kwarto. Nag-empake na ako ng mga damit ko at pabalik na ako sa amin. Good. Ako ba yung gag sa ginawa ko? No. Gusto ko lang naman na mainit na almusal bago matulog. Okay. End of story. Let's go. Kadiyot kayo ni. Girl! Ay. Seriously? Prangkahan na besh. Wala no gilaing lalaki sa kalibutan? Tubaga ko. Email me at philampong@gmail.com. Girl! Walay trabaho. Nay anak from different girls. For sure, wala na siya ga support sa iyang mga anak sa. Kidi wa maga siya trabaho. Magsira siya ML. Masuko pagpuka. Kumuyong kag. Ano ko nasuko? Kalma lang, Phil. Nice song si Kelly Clarkson nga Red Flag Collector. Ang title, That's You. I'm sorry to say this, but that's you. Sorry. Sakit yun dila. Dili ka gags for doing that, but gags ka for choosing and for, well, di man good pod ta ka judge sa nagugma nga tao. Pero, girl, wake the F up. Please, leave him. Yes, sakto na yung magibuhat nga. Empake. Put your ish together and, bot na lang yun. Kung best friend ikaw, kung friend ikaw, gisagpa natin ka, girl. Sorry for that. Pero, I'm not sorry for that. Please, guys. Kabalo kong dili man gyud pod nato. Well, I mean, kitang tanan lahi-lahi man tag definition sa love. Pero too much love will kill you. Matod pa ni kisi ka kanta na. Journey? Anyway, too much of everything is not good for me. Mura na siya one-sided nga love. Mura ba grabe na gyud ina nga tao sa? I don't know what else to say. Just leave him and my God, you deserve better than that. Oh my goodness. Sa kanina podcast, daghan na kayo gisulti about give and take, about relationships nga, balance, marginana nga, oh my God, akong hair. Gasami dyan ko. Anyway, murabag, mustorya pa ba ko? Masa pa pala ako istorya? Sige, mudig deeper daw ko, be. Kay, sa'yo naman kay, murabag, kita nga ako nga na nagbasa ani nga story, kita nga naminaw ani nga story nga syempre atong first reaction kay oh my gosh, seriously bitaw kita mo sa akong mga reaction ganyan while reading the story mo girl, di ba? Pero kung mo dig deeper daw ta, let's put ourselves in the presence of sorry. Let's put ourselves in her shoes. Labag, kung kita ang nahimutangan, nagugma kay ta. Sige, imagine nung doon ako nga si Kuan. Nadyo isa ka person, guys. Okay, mo kuan sa ko mo segue sa ko. Nadyo isa ka person nga feel ako na in love na ko. Marabag, possible jud siguro no nga ma-in love ka sa tao masigulay something. Anyway, that's another story. So, siya na akong imagine nun. Kaya marabag, feel ako, especially nga everyday na ko siyang makita. Kuan. No, anyway. Kung na yung makita ang office mate ako rin, magduda na po na sa kinsa. Kabalo lang po mo kinsa. Sige, siya akong imagine. Gugma kay ko. Pero kung inana ay iyahang batasan, well, see? Kung mo dig deeper ta, dili po lalim, guys. Magugma. Pero, ana na siya. Sige, seriously. Pwede niyo mo siya storya. Sige, ana na lang. I'm assuming na nastoryaan na nimo siya nga before ka mag-impake, pwede nimo siya storyaan sa communication is the key. So, sige, ako namang gibutan akong thoughts sa siya. Akong buhaton kay mo sit down ko sa iya ha. Sige, I love you so much. Pero this is not working. Dili pwede nga ako ra sige. Kanus amang ka mangitag trabaho. I'm working literally 2 jobs. Para lang makasustain na tong duha. Dili na ni pwede. It's time for you to do your part. Love kay tikaw. Pero gikapoy nako. Please. Kung dili nimo ni buhaton, makigbulag ko. Makigbulag ko. Kay murag
O sige, imagine na ko nga si kuaniha nga si Arnie. Sige, love tikaw. Pero kung magpadayon ka aning attitude, love ko nimo dili. Kung love ko nimo, you will do your part. It seems like you don't love me. If mo padayon gapon ni siya then sige, bitaw makaya din ako. Murag na-realize ra gyapon ako. Yeah, murag kung mo dig deeper ta sa ako ra pod. Yeah, mas maka-choose gyapon ko sa akong self if abuso na kaayo. Two-way street gina ang love. So girl, storya isa siya, storya isa siya nga. Pwede. Pero if wala gi effort sa yung part, then I'm sorry, you have to leave him. Yeah. Okay? Nangilabot ako. See you on my next episode. Bye-bye!